Sky. Gutom ka na naman? Gutom ka na naman? Wait lang, hawa ka ng pagkain. Ikot ka na naman. Sky! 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 Parang hindi rin ako nakainom. Yung nilagay mo dito na yung Saturn, wala na, nabali na. Nilagay ko na rin. Saan nakadali? Sinusok ko na lang uli yung nabali. Nagugupitin ako. Sabi ko na, hindi na itinanim ni Jem at pinapagsak niya. Ano? Nagugupit ko naman ako. Mamaya na lang. Sky! Saan ka na? Nagugupit ako ng Tubig. kaya yung violet. Ito, meron pa palang size 3.5 eh. Oh. Baka mabali yung mayana. Gitin mo nga dito na yung mayana. Initan na ito. Ba't nga, lumabas na naman yung aking mga kahuwa ko. Initan ko dyan. Ito, may order nito. Napainis ko pa Gemma. Hindi mo makapang mayana pa. Ito pa pala ang mga mayana eh. Tapos na ba mayana? Ito pa ang mayana eh. Ayan o. Dara-dara sa akin. Wala na nga palang upuan. Saka ako nakita yung uran.
si Tuwing. Ay, Saan ba? dito na ako.